magandang umaga rin sa ating mga nakikinig at televiewers. Opo, yun yung 29 barangay chairman na ang lahat po ay nandini sa Metro Manila. Ano po ang kailangan ho nilang gawin after ho nilang matanggap ang show cause order from DILG? Well, una-una dapat sagutin nila na maayos itong show cause order at ma-justify nila bakit hindi sila papatangan ng kaso dahil sa mga violations na i-report dito sa ating departamento. Ibang klase naman yung mga violations dyan, pero karamihan dyan ay hindi napapatupad ng ECQ measures, no? Lalo na yung social distancing, nagkakaroon pa rin ng mga mass gathering sa kanilang community. Yung iba naman ay nag-charge ng bayad dito sa mga quarantine pass, pag-issue ng barangay ID, at pati yung social amelioration card nagpapabayad din. Tapos iba dyan, may nangyayaring mga activities na bawal, no? Tulad ng tupada, pinababayaan mag-inuman yung mga tao din sa kalsada. So, iba-iba yung mga violations Pero lahat yan talagang violation ng ating tinatawag natin ECQ. Opo. Secretary, paano po ninyo na-monitor yung 29 na barangay chairman na unang napadalhan ng show cause order? Meron talaga kami mga gumagala, umiikot na mga inatasan talaga para magbanman, magtingin sa mga iba't ibang lugar ng yung nationwide, no? Tapos meron din tayong tinatawag na action center at doon may mga tumatawag, may nagpapadala ng picture, may nagpapadala ng mga dokumento. So ito yung mga basis para magsimula yung ating inquiry. At ito na nga yung resulta, na may 29 tayong barangay captain na pinag-explain. Opo. At dapat na-explain nila mabuti ito. Secretary, pwede ho ba ninyong banggitin anong specific na naging violation ng mga barangay chairman po na ito under Bayanihan to Heal as One Act? Well, ito nga, no? Ang pinakamarami dito siguro comprising about 70% itong not imposing social distancing and allowing mass gathering. Yung iba dyan, alam mo na, pinapipila sa bahay ng barangay captain pagkatapos tikit-tikit. So dapat kasi maliwanag naman na dapat ay kahit relief goods, pinidistribute yan sa mga bahay. Huwag dapat i-convert sa isang lugar na kung saan nakakasiksik yung mga tao. Opo. Tapos ang kinakaharap po nito na sanction kung sakasakaling mapatunayan nagkaroon talaga ng violation, aabot ho ba tayo, Secretary, sa pagkatanggal sa serbisyo? Yes, ranging yan from reprimand to suspension up to dismissal. Opo. Tapos doon ho ako pupunta naman, Secretary, may mga kanya-kanya ho kasing diskarte ang bawat LGUs like in Manila. Meron ho silang tinatawag na hard lockdown. Sa iba naman ay merong extreme ECQ. Paano ho ninyo namomonitor yun at paano bang tamang panuntunan? Well, unang-una, no, tinitingnan natin talaga kung ano yung affectation sa isang lugar. Kung talagang matindi yung nangyayaring transmission dyan, yun yung talagang binibigyan natin, tinatawag natin extreme or total lockdown. At sinusuporta naman natin yung ating mga local chief executives, no, na nagsasagawa nito. At kung meron din ng mga lugar na talagang sobrang rampant naman din yung violation at ayaw sumunod, kinakandakan din natin ang total lockdown yan. Ibang klaseng sitwasyon. Minsan ho kasi may mga kababayan tayo na nagtatanong, ano ba talaga, kuya? May ECQ, may hard lockdown, may total lockdown. Although sabi nga ho ninyo, sabi ng mga nag-implement ho ng mga programang yan, ay kanya-kanyang diskarte, depende dun sa pangangailangan ng bawat LGUs. Ano po, Secretary? Yes, totoo yan. Yung tayo ngayon nasa ECQ, pero maraming tayong exemption na pinayagan, no? Pero pag sinabi mong total lockdown, wala talagang labasan niya, wala na exemption dyan. Yun lang naman ang difference. Ayun. Tapos po, ngayon na may mga deployment na rin ng mga miyembro ng PNP SAP. Paano pong sistema nun, ang coordination sa bawat barangay? Meron naman tayong tinatawag na local COVID task force, no? Yung ating mga city mayors, ang mga pinuno dyan. May mga nasa ilalim yan ng mga iba't ibang units na nagsasagawa ng iba't ibang tulad ng pag-contact tracing, pagbabantay sa ating mga isolation facilities, magkakandak ng mass testing. Multi-agency din yan, kasama yung Philippine National Police. So, magkakasama sila nag-assess dyan kung saan kailangan i-deploy yung mga additional na tropa natin, SAP at saka sundalo. Ang ating focus, yung mga kung saan maraming convergence tulad ng private and public markets, yung mga talipapa, yung mga urban poor communities, na dikit-dikit talaga yung mga bahay. So, at nakikita natin sa mga reports, nandito talaga yung rampant violation ng social distancing. So, kailangan mo talaga ng presence dito ng mga sundalo at saka police para ma-impose itong ECQ. So, kailangan lang naman talaga dito ay makipagtulungan ang mga mamamayan para hindi na tayo aabot. Secretary, ano po ang official report na nakarating sa inyo kaugnay ho nung nangyaring pamamaril sa isang dating sundalo dito ho sa Barangay Pasong Putik sa Quezon City? Yes, pinaimbestigahan natin yan at dapat ay lumabas na yung katotohanan kung ano ba talaga yung nangyari. Nakita ko yung video, na kumakalat. No? Marami rin ako mga tanong doon. So, antayin natin na makapag-conduct ng formal investigation para malaman natin kung ang tunay nangyari. At yan naman, kung nagkamali yung kapulisan, ay hindi natin kusintihin yan. Alam ba ninyo, Secretary, anong status ngayon ng pulis na nakabaril doon sa sundalo, dating sundalo? Alam ko sa ngayon ay nasa custody na siya ng kanyang nakatataas at magsisimula yung investigation. Opo, tapos mamaya ho ay inaasahan, Secretary, na magkakaroon ng anunsyo ulit ang Presidente. Meron ba ho kayong idea anong lalamanin ng magiging public address ulit ng Presidente? Well, meron na kaming mga initial recommendations sa Pangulo. Kaya lang, I'm sorry, Johnson, hindi pwedeng masabi ito dahil napangunahan natin. Opo. Antay na lang natin na magbigay ng announcement ng Pangulo mamayang gabi. Alright. Secretary, kumusta ho kayo ngayon? Okay naman tayo, Johnson. We are working full-time at masigla tayo, very strong. And siguro, ito rin siguro isang halimbawa na yung ating mga kababayan kapag kayo nagkaroon ng COVID virus. Huwag kayong matakot. At kung kayo nag-iingat at sa una pa lang ay ginagawa niyo na kagad ng karampatang action, ay masusurvive niyo yung COVID at kaya-kaya natin. Opo. Pero kayo ba, Secretary, as in nag-negative na? Yes, so, dalawang beses na ako nag-negative. Yun daw yung requirement. No? So, mayroon akong test na kinandak sa akin April 8. Nag-negative ako doon. Opo. Ang pinakauli ay April 13 at negative na uli. Opo. Pero dun sa panahon na kayo ikangay positive pa sa COVID-19, hindi naman ho kayo ikangay umabot dun sa sitwasyon na ubod ng hina ng inyong katawan, ganon? Hindi naman. Asymptomatic ako eh. Nakakapag-exercise din ako. Yun. Meron lang isang pagkakataon na bago ako mag-quarantine ay parang naramdaman ko na tatrangkasuin ako at tumataas yung temperature ko. So, meron na ako mga ginawang mga traditional na tinuturo sa atin ng mga matatanda. Yung katulad nung pag-inhale ng vapor, no? Yung steam, yung suob. Yung may salt. At saka yung pag-gargle ng mga warm water na mayroong asin at magpapaaraw. After one day, okay na ako at tuloy-tuloy na yan. Alright. Sige, Secretary, maraming salamat po sa oras ninyo at magpalakas po kayo. Mag-ingat po kayo, Secretary. Salamat din, Johnson, at maraming salamat at sana naman ay tuloy-tuloy na itong ating pagbaba ng ating mga cases at malampasan na natin itong crisis na to. Thank you, Johnson. Thank you. Maganda umaga ho, Secretary Eduardo Año ng DILG.